Wasigat ang mga kung mali ang gawin ay magtabutang mali. Ang gawin ay hulay na tabag pamatanda sa kayigiyig yung tao ay nabasto. Ano hindi mo mag-isoy tayo dahil po na magkaitain ay galing kayo di sunda na pro. Ako na kami may holy pamay na po yung pamay na po sa talay ito mo. Ano hindi mo mag-isoy tayo dahil po na mga sumayalay tayo na bigay kung mayalay tayo na binanggito. Kung ay ang dami yung may sunay kapingay. Ang ay sumang na tayo yung ipinong Lai Haraoba. Tingwegi ang tao. Ang kung ay natingkong na natalingin at ang nanahaw. Ay dali ang paribang kami tunay na parin sa tarangko. Ay ipinakaragtay kung na tayo siya pinagay. Tayo pinagay ko na tinatanak ko na bakit mo may isuhi tayo na ipunamagsin? Sinuway na kulay mapawang kung nalay tayo na ito matambi na mga ito. Kaya ko yung sihi na
Napo